Hindi pa siya nakatodo. Pero, tutodo ko. Okay na. Hello, what's up guys? At welcome na naman sa ating panibagong video. At this video naman is hindi naman tayo kakanta. Hindi naman tayo mag-vlog para sa labas. At syempre, hindi tayo mag-vlog for Food Panda. And today's video is gusto ko lang mag-unboxing ng come on, man. Nitong ano na to? Itong item na to, ano siya, speaker. Mahilig kasi talaga ako sa mga speaker. Gusto ko yung mga magaganda yung tunog. Pero titingnan natin kung maganda, solid ba yung tunog niya. At ang unit niya is Awei Y280 guys. Yan, Awei Y280. At tara guys, samahan nyo ako na i-unboxing natin to. Tingnan natin kung gaano kaganda yung tunog niya. At kung sulit ba to para sa 1,250. Grabe siya guys. So, ang ano niya, ang bigat niya. Feeling ko sulit na sulit to. At ang sabi nila is power bank din daw siya. Power bank din daw tong ano na to. Power bank din tong speaker na to. So since ibig sabihin, pag sinabing power bank, may battery na matagal yung battery niya. At yun ang isa sa pinaka nagustuhan ko. Lalo na kapag kapag nagbabiyahe ako, minsan nagdadala ako ng gantong speaker na malalaki. OA man sa sa labas. Pero I love music eh. I love music Kanya-kanyang trip yan. Oh my God! Wow! Diba? Yun. Sealed na sealed siya guys, At meron siyang kasamang ganito. Kala ko wala siyang ganito kaya nag-prepare ako ng isa pang ganito para mai-testing natin yung mamaya. Yung tunog niya. Kasi yung gagamit Bluetooth speaker din siya pero hindi ko naman magagamit yung Bluetooth kasi ginagamit ko sa phone. Yung pang video. Yun. Grabe ang bigat. Ang bigat niya, ang bigat. I think mga isang kilo kalahati. Yung bigat niya. Talaga ramdam mo talaga yung battery na nasa loob niya. At okay siya. Yan, ito siya guys Ito yung mga pindutan niya. Power button, siguro play to. Tapos ayan. Siguro dito sineset yung yung mga Bluetooth tapos volume. Tapos yung sasaksakan niya guys ganito. Ayan. May kasama siyang USB, tapos SD card and aux at saka charging. Ayan. Ayan. At ipa-flash ko yung yung specs niya dito sa screen. At kayo nang bahalang humusga. Tingnan natin. Tingnan natin. Ang pinaka inaano ko lang naman kasi talaga rito yung tunog niya. Kasi gagamitin ko siya for for recording na rin para marinig ko yung boses na nire-record ko. At sana worth it siya. Ayan, tara. Subukan na nating patugtugin to. Yun lang pala yun. Ano ba to? The Bluetooth device is ready to pair. Wala nga akong Bluetooth. Ayan. Subukan natin tong jack na to. Tapos patugtugin na natin. Hindi naman tayo fanboy ng mga mahahabang video. Kaya, Paano masabi?
ano na lang tayo. Mabilisan lang na video to. Hindi pa siya nakatodo. Pero totodo ko. Ganda ng beat niya. Ganda. Look like a guy who treat me right. Boy, take a chance and let me ride. I could be the best thing in your life. Baby, let's take. Kuha pa tayo ng isa pang kanta. Ito. Sana hindi tayo makapit. Ayan, at hanggang dito na lang yung ano natin guys, yung video natin at para sa akin good. Ganda ng tunog, ang ganda ng beat.